Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening kahit sa ang sulok man kayo ng mundo. Share ko lang guys yung Commission of Filipino Overseas Telecounseling Experience ko guys dyan sa Pilipinas. Punta lang kayo sa Google guys. Type niyo lang yung Commission on Filipino Overseas. Tapos hanapin mo yung kulay blue. Nag-registered ako sa kulay blue guys kasi hindi pa naman ako visa on hand. Nung pagkatapos ko mag-registered sa kulay blue guys, may yung CFO nagsinang ng email sa akin doon sa ano, confirm. Kaya kinonfirm ko doon guys sa email ko. After ko siyang kinonfirm, yung CFO nagreply ulit sa akin, binigyan ako ng pangalan ng counselor ko date ng telecounseling ko at anong oras yung telecounseling ko. Nag-register ako guys June 16. Tapos June 19 nag-reply sa akin ang Commission on Filipino Overseas na yung schedule ko is June 29. Noong June 29 guys, tumawag ako, nagload ako ng marami kasi tayo po yung tatawag sa counselor natin guys, hindi po sila ang tatawag sa atin kaya nag-load nag po ako ng marami kasi hindi ko po alam kung ilang oras po kami mag-uusap pagkatapos nun guys nag-load na ako, tinawagan ko na yung counselor ko, tapos nag-usap kami, ang unang tinanong niya sa akin, yung pangalan ko edad ko yung birthday ko at kung may work ba ako tapos nun, tinanong niya ako pangalan ni fiancé edad ni fiancé birthday ni fiancé address ni fiancé at kung may sariling bahay si fiancé at kung ilang beses si fiancé nagpa-divorce at kung ilan ang anak ni fiancé at ano ang date ng divorce ni fiancé mga pangalan ng ex ni fiancé yan guys hiningi sa akin lahat yan tapos guys pagkatapos noon tapos na niya ako din na tinili counseling Hiningian naman niya ako guys ng birth certificate ni Fiance. Passport, bio page ni Fiance. Social security number ni Fiance. At saka yung divorce degree ni Fiance. Tapos hiningian rin niya ako guys ng mga screenshot na pag-uusap ni, namin ni Fiance sa video call. Sa pag-uusap namin ng kapatid niya. Buti na lang guys ready ako lahat ng video call ng namin ni Fiance at sa mga kapatid niya at sino man yung mga nakausap ko sa relatives niya, ini-screenshot ko talaga guys kasi tama yung mga iniisip ko na magkakaroon talaga ng ano na hingiin sa akin kaya hiningi sa akin guys, ready ready ako talaga, ready ready ako kumpleto ako ng mga documents na hiningi niya sa akin tapos binigyan niya ako ng sarili niyang email kasi gusto niya isend ko doon sa sarili niyang email kaya no ibinigay ko sa kanya lahat. Tapos guys, inano niya ako, ang pagtitili -te counseling lang naman nila sa atin, guys, is about lang pag na kung ano mangyari sa atin dito, para gina-maltrato tayo ng pamilya natin, kung saan tayo lalapit at kung sino yung tatawagan natin. Yan guys, yung number na tatawagan natin is yung 911 at saka yung 2323 yata yung isa. Nakalimutan ko na guys kasi ang tagal ko nung nag counseling Yan guys, pagkatapos nun guys, nag counseling kami kasi wala namang face-to-face -face dyan. Sabi niya sa akin, ano, tatawag daw ako ulit sa kanya pag nagbisa on na daw ako para makuha ko na yung certificate ko. Pero guys, nakiusap ako sa kanya na kung pwede pumunta ako personal after ng telecounseling ko kasi gusto ko na makuha yung certificate ko at magbayad na ako. Pumayag naman siya sa akin guys. Kaya nung pumunta ako guys, dala ko to yung registration form ko. Yan, dala ko guys, pinakita ko yan doon sa guard. Tapos yung guard binigyan ako ng ibang form, may pinapapilapan sa akin. Pagkatapos ko mag-fill up, guys, binigay ko na ulit sa guard. Tapos may, may pinapapasok na ako doon sa loob. Tapos, guys, hiningan, pinituran ako, guys. Pinituran ako para gagamitin doon sa certificate. Yan, guys, oh. Pinituran ako para gamitin dito sa certificate na yan. Kaya pinituran ako doon sa gilid. Gilid, mismong gilid doon sa pinto malapit. Tapos guys, nagbayad naman ako guys sa CFO ng 400 kasi yung 370 para sa registration fee. Tapos yung 30 pesos para sa documentary stamp tax. Yan guys, kaya 400 lahat ang binayaran ko sa CFO. Personal po akong pumunta guys, eh. hindi po ano. Ito po yung ano guys, oh, official receipt na nareceive ko from CFO. Yan guys, yan yung natanggap ko doon guys. Yan guys, natapos na ako guys, tapos sinantay ko na lang yung mag-visa on hand ko nung time na nag-visa on hand ako, nag registered ako ulit sa CFO doon na sa kulay pink kasi yung kulay pink kailangan na siya ng visa number. Kaya doon na ako nag-register, nag-registerd ako doon tapos hiningian ako ng details ko, tapos yung visa number ko, tapos mga Ilang minuto noon binigyan ako kung saan ako magbayad. Nagbayad po ako sa bayad center guys. Ang ano po binayaran ko is 90 pesos lang siya para sa si CFO. Tapos 50 pesos para doon sa charge ng bayad center. Kaya ang nabayaran ko lahat is 140 lahat ang nabayaran ko. Tapos pagkatapos nun guys. Mga 30 minutes siguro nakatanggap na po ako ng ano. Uh, CFO certificate Yan guys, ito po yung pinadala nila sa akin Sa email ko Temporary lang to siya guys Temporary certificate Kasi wala po silang face to face At saka yung time kasi na yun guys Ang akala ko pwede na akong lumabas Nang Pilipinas na ito lang yung gamit, yung certificate lang kasi may certificate na ko eh. Akala ko pwede akong lumabas na ito yung gamit ko. Hindi pala ako pwede lumabas na ito yung gamit ko. Kailangan mayroon akong temporary certificate na galing sa CFO. Kasi pag wala ka nito guys, yung hold ka sa immigration doon sa Pilipinas. Kaya kailangan talaga mag-check guys habang hindi pa araw kasi mahirap ng untas pat spot na tsaka ka mag-asikasa mararatil ka na tsaka hindi mo na alam kung anong gagawin mo mahirap guys kasi ang laki kaya ng gastos tapos balik-balik -balik tayo di ba diba? kaya ako advance ako lagi akong nanonood ng youtube nag-check ako palagi kung ano yung mga next tip ko sa pag-process ko kasi Mahirap eh, ang laki ng gastos. Yan lang guys ang na-share ko sa inyo guys. Maraming maraming salamat sa panonood sa YouTube ko. God bless you all guys.